Dwight Howard binupera ng $900 million ng isang liga ng basketball sa Saudi Arabia. Gaano nga ba ito katotoo? At TNT head coach Jojo Lastimosa suko na kay Mikey Williams. Ipinasa na kay coach Chot Reyes ang pagkikipag-usap. Kamakailan ay naging mabisang paraan ng ilang mga Asian Basketball League ang pagkuha ng mga dekalibring mga import na talagang kilala sa NBA. Numerong halimbawa na nga dito ay ang bagong liga ng basketball sa Taiwan na T1 League. Though may plus league na ang mga ito, ay gumawa pa rin sila ng isang liga upang mas gumanda pa ang development ng basketball sa kanilang bansa. Since bagong liga nga ay ang first step ng mga ito ay makilala sa Asia at sa buong mundo at mas dumami pa ang kanilang mga sponsors. Kung kaya't maliban sa pagkuha ng mga Pinoy players sa Asian quota import ay sumugol din ang liga na kumuha ng mga dekalibre mga former NBA players. At naidala nga ng isang kupunan dito ay si Dwight Howard, ang isa sa masasabi nating best center player sa NBA. Naging successful ang pag-recruit ng T1 League kay Dwight kung saan ay nakilala nga ang kanilang liga sa buong mundo sa tulong ni Howard. Meaning iba pa rin talaga ang karisma ng isang Dwight Howard sa mga basketball fans, lalo na sa buong mundo. Pero balibalita ngayon na aalis na rin sa liga si Dwight dahil lumano sa isang issue sa kanyang kontrata. Next season daw kasi posibleng bababa ang value ng kontrata ni Howard, pero tila mas may malaking opportunity kay Howard kung malaking bayad ang pag-uusapan. Dahil ayon sa post ng isang sports page sa Facebook ay may nakalatag daw na $900 million offer para kay Dwight Howard sa isang liga ng basketball sa Saudi Arabia. Pero gaano nga ba ito katotoo? Well, maliban sa FB ay nag-double check din tayo sa ilang mga sites sa internet at napagalaman natin na walang article patungkol dito ang ESPN na siyang nakatag sa post na ito na source. Well, kung sakali man ay hindi imposible sa isang liga sa Saudi na magbayad ng ganito katas na halaga dahil isa sa mga top riches na bansa ang Saudi sa buong mundo at ang posibleng maging balik naman nito sa kanilang liga ay ang pag-boom na talagang dudumugan ng mga former and current NBA players and stars. Samantala, balik Pinas tayo, balitang PBA. TNT Tropang Giga head coach Jojo Lastimosa suko na sa negosasyon kay Mikey Williams. Tila ayaw na ang i-handle ngayon ng PBA legend na si coach Lastimosa ang case ni Williams sa TNT. Kung kaya't ayon dito, ipapasa niya na lang ang responsibilidad kay coach Chot Reyes, nakasalukuyang consultant ng kupunan. Ayon kay coach Jojo, ayaw daw nitong mabother muna sa mga bagay-bagay dahil kay Williams. Kung kaya't si coach Chot na muna mag-handle sa kasong ito. Matapos ang dalawang talo sa ESL kontra sa B-League top team na Chiba Jets ay muling natalo ang TNT sa naging laban nila sa opening ng 48th season ng PBA kontra sa Magnolia. Mula sa naging magandang performance ni Williams sa kanyang last season sa PBA ay hindi na ito nagpakita sa management ng TNT. Kung kaya't pinili ng TNT na hindi na muna ito isali sa lineup nila this Commissioner's Cup.